ingay ng aso. Ayan, meron tayong box. Ayan, meron tayong box. Re-recycle natin. Ba? Please continue watching para malaman nyo kung ano ang aking gagawin. Guys, ito naman yung nagamit ng mga cashier. Yung ikutan ng resibo sa cashier. Kahera kasi natin yung kapatid ko, so inipon niya, naipon itong ikutan ng rolyo ng resibo. Medyo natagalan ako bago mag-upload kasi kailangan talaga natin kumita ng pera. Medyo busy ang inyong plantito. Actually, nag-live selling ako ng mga halaman ko mga nakaraang araw, mga linggo. At ayun naman, tayo binilis dahil ang daming nabiling halaman ko. Yun ay nag-live selling ako sa aking FB. Yun, marami namang nabili. So, kaya natagalan ako bago mag-upload ulit. So, yan guys, kung gusto niyo mabisita ang aking Facebook page, kung gusto niyo makita ang aking mga for sale na halaman, please visit my Facebook page. Click down below. Jomal's Gardens Variety. Yan. So, ayan guys. Ayan guys, please continue watching. Magtutuloy-tuloy na tayo sa ating pag-upload ng ating mga DIY. Guys, ayan. Marami po tayong magagawa sa karton. Basta maging creative lang tayo.
marami tayong magagawa sa karton. Pwede natin itong i-recycle. Wow, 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 wow. Wow, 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 Guys, tapos na yung ating frame ng ating mirror na galing sa mga old boxes. Kasi namamalengke yung misis ko, tinatabi ko yung mga box. Ayan, nakagawa tayo ng frame ng mirror. At ito yung mirror. Actually, nabili ko lang to 35 pesos. May frame na din to, kaya lang pangit yung kanyang frame. Kaya natin. So lalagyan natin yung ating mirror. Guys, so tapos na yung aking ganda pala niya pagka ginawa kong lampshade. Susunod siguro gagawa akong lampshade nito. Ganda, pwede siyang lampshade. Yan. So yun guys, nagustuhan nyo, please like, comment, and subscribe to my channel and hit the bell for my new video. So ayan guys, ang ating DIY mirror frame, hanging mirror. Yung frame nga, ginawa natin yung ating frame ng mirror. Ayan, ating diba? Ganda. Magawa ng marami at ang maibenta natin. Pwede natin siyang ibenta sa aking DIY store. So yun guys, thanks for watching. This is yo. Hali yo, what's up, kids up? that's caught in the crossfire.